Hello guys! Again, welcome to Angel Baking with Mommy. At sa mga baguhan po sa aking channel, welcome po at big shoutout sa inyo guys. At please like and subscribe and click the notification bell po para updated po kayo sa aking mga bagong upload. So ngayon guys, i-share ko sa inyo kung paano po mag-basic frosting, basic piping, basic smoothing po sa cake. So, plus, i-add ko dito po guys yung costing na pwede natin kikitain sa simple po nga mga design. So, enjoy watching! So, ngayon guys, ito po ang mga ingredients sa ating boiled icing. So, ang full tutorial po ng ating boiled icing is nandyan po sa baba. Sa description box po, ilagay ko po dyan ang link para ma-visit nyo po ang full tutorial. So, ngayon, ipinapakita ko lang po dito ang mga ingredients para mayroon tayong basis po sa ating costing. So, again, mayroon tayong cream of tartar, tubig, 2 cups white sugar, and then 4 eggs. So, ito na ang ating boiled icing guys. So, i-divide ko lang to ng kalahati para sa ating dalawang chiffon cake. So, ang chiffon cake natin guys is ang ating basis sa ating costing is yung pong video ko na mayroong costing po sa chiffon. So, ito yan ang ating gagamitin. So, magkulay na ako guys ng color blue para sa ating first design. So, ang ating first design ngayon is pang lalaki po na kulay. So, yun po ang ating gagawin ngayon. So, ayan, nahalo na natin ang kulay. Combine na lahat. Then, ilagay natin sa first, sa top ng cake. So, scattered lang natin. Then, pagkatapos sa top, na nalinis na natin dyan is sa gilid naman tayo. So, dyan sa gilid. So, ayan, nalinis lang natin guys. So, ngayon, gagamit naman tayo ng scraper na may design. So, usually guys, ito ang ginagamit ko pag may maramihan na po ang order. So, usually, pag mayroong rush order, so, ito na po ang design na ginagamit ko para kung nahihirapan man ako mag-smoothing is nandiyan yung ganyan na mga design para mas madali. So, ngayon, dito naman tayo sa top guys. Yung sa top, ang ginagamit ko usually is yung plain scraper. Kaya, dahil gusto ko talaga na malinis yung sa top. Para mas fondant look design. So, kailangan hindi masyadong pahiga guys para level yung sa corner at yung sa center. So, kailangan guys, magaan lang yung kamay nyo dito. Huwag nyo masyadong idiin. So, dito naman guys, kung paano natin ipasok yung icing tip sa ating pastry bag. So, gagamit lang ako ng open start tip. Yan, ipasok lang natin dyan sa ating pastry bag. And then, sa kalahati po ng icing tip is dyan. Press lang natin dyan guys, then i-backward natin yung icing tip, then cut para pag ipasok natin ulit, yan, perfect na guys. Then sa ating border naman guys, maglagay lang tayo ng additional na drop para mag-dark yung kulay ng blue at ma-highlight yung kanyang corner. So, dito sa ating pastry bags, guys, fold lang natin. Then, ipasok natin yung ating kamay sa naka-fold. And then, mag-create lang tayo ng kaunting hole dyan para dyan natin ipasok yung ating icing.
C, form lang tayo ng letter C sa ating kamay para pagpasok ng icing. Ayan. Pasok, and then kunin lang natin sa ating kamay yung icing na naka-form na letter C. Ganyan. So, start na tayo mag-border, guys. So, yan ang basic lang po. Basic na design lang po yan sa ating bordering. So, basic piping tayo dito, guys. Yan. So, sa pag-pipe naman, guys, sa ganyang design, kailangan i-press and remove lang natin yung ating kamay. I-press lang natin pag gusto nating ilabas yung icing, then remove pag hindi. So, ganyan, guys. Press, remove, press, remove, press, remove. So, tingnan nyo guys ang aking kamay. Pinipress ko yung aking kamay sa icing para malabas yung kanyang icing. So, ayan guys, yan ang ating simple design cake. Napaka-basic lang guys, no? So, ganyan lang. And then, ngayon, dito naman tayo sa ating pangalawang cake. So, ilagay lang natin ulit ang icing dyan, guys, sa bowl. At kulayan lang natin yan, guys. So, ubusin na natin lahat. So, maglagay lang tayo ng kulay pink. Then, ihalo lang natin lahat para mag-combine dyan ng color sa icing. Yan. Napakagandang kulay pink, guys. And then, uli, ilagay natin sa top ng ating cake. So, ayan. Scatter lang natin ulit. Ayan. At then, sa side naman. So, again guys, gagamit ulit tayo ng scraper na may design. So, again, dito naman tayo sa bordering. Gagamit lang tayo ng 1M na tip. So, again guys, nilagyan ko ng additional drop na kulay para mag-dark at ma-highlight pa yung kanyang border katulad ng ginawa natin kanina sa blue. So, ayan, start tayo mag-pipe dyan. So, same process lang guys ang ating bordering. Press and release lang ng icing. So, dito naman guys, iba naman ang ating gagawing design. So, ang pag-pipe dito guys is i-continue nyo lang ang pag-press ng icing and then form a circle. So, ganyan. Walang remove dito guys. I-continue nyo lang yung pag-press ng icing. So, ito na ngayon ang ating cake. Diyan sa center, sa top ng cake guys, diyan nyo po isulat yung mga cake dedication. At ngayon naman guys, punta tayo sa ating costing at kung magkano din ang ating kikitain. So, dito tayo sa ating cake guys. So, bawat isa ay may nagastos tayo na 150 pesos kasama na doon po yung gas.
So, sa icing naman, meron tayong 60 pesos. At i-divide natin to guys into 2. So, sa ating icing is 30 pesos. Sa cake, 150. So, total is 180 pesos. So, ang ating packaging naman, i-additional natin yan, ang board and box. So, 30 pesos each. So, total cost natin is 210 pesos. So, ang cake price natin is nagkahalaga po ng 375 pesos. So, i-minus natin. So, ang ating kikitain is 165 pesos per cake. So, ngayon, since dalawa ang ginawa nating cake, so, ita-times natin yan. 165 times 2 is 330. So, ngayon, kumikita tayo sa dalawang cake is 330 pesos. So, I hope you like this video, guys. So, thank you for watching.